Samantala sa ibang balita naman po, patuloy po na sinusuportahan ng Department of Trade and Industry ang pagpapalakas po sa industriya ng lokal na kape sa probinsya ng La Union. Dito lamang po nagtipon-tipon ang mga magsasaka ng kape, mga kooperatiba at mga stakeholders para sa presentasyon ng resulta sa coffee profiling at grain grading. Ang naturang aktibidad ay naglalayon na matingnan at mapataas pa ang kalidad ng kape na inaani po ng mga magsasaka sa probinsya. Sa pamamagitan ng scientific profiling at grading na sa pangunguna ng DTI La Union ay patuloy rin na nabibigyan ng mga karagdagang kaalaman ng mga magsasaka ng iba pang kakayahan sa pagpapayabong ng mga produkto ng kape. Pagtitiyak din ng mga ito na nasusunod ng mga magsasaka ang pamantayan para sa mas magandang pagkilala ng industriya ng kape at pagmapalawig ng mga oportunidad para dito. IFM News. IFM News. IFM News.